ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Franz Secret File. Si Franz na laking lolo at lola, produkto ng broken family, iniwan ng nanay. Yung tatay, pumupunta-punta naman. Kaya lang, nag-asawa ulit. Parang napabayaan na siya. Nagrebelde. Na-rape. Nabuntis. Naalaman ng lolo't lola na nabuntis. Binugbog. Pinainom ng pampalaglag. Nawala ang bata. Ngayon, may 2 na siyang anak. Few days ago, na naginip siya, na nakakita siya ng isang anghel na babae. Naluha siya at pakiramdam niya, yun yung dapat sana'y isisilang niya sa mundong ito. Napatawad niya na ang kanyang lolo't lola, na sumalangit na ang kaluluwa. Hindi niya pa rin daw makakalimutan yung sakit. Hindi niya pa rin makakalimutan yung nangyaring yun sa kanya. Ngayon, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent actions. Ito po ang sabi ni Marisa Figueroa. Para kay Franz, napakasakit isipin na ang kamamilya pa ang kikitil sa buhay ng isang sanggol. Sa halip na damayan, sinaktan pa ng sobra. Sana ay makamove on ka sa trauma na naranasan mo sa taong nanakit sa iyo. God bless, Franz. Ito naman ang sabi ni Robert. Hugs to you, sender. May mga magulang talaga na imbes na gabayan at suportahan ka sa landas na tatahakin mo, sila pa ang sisira sa iyo. Magpakatatag ka lang at may anghel naman na gagabay sa iyo sa buhay na tatahakin mo. God bless always, sender. Ito naman po ang sabi ni Carl. Nakakalungkot. Sobra. Naniniwala ako na mawawala rin ang sakit na nararamdaman mo dahil pinatawad mo na sila. Ay, may voice message pala siya. Pakinggan natin yun. Good evening po, DJ Rocky. Nakakalungkot naman po yung story ng letter sender natin ngayon. Naniniwala naman po ako na makakamove on ka rin. Mapapatawad mo rin sila. Mawawala din yung sakit na nakaramdaman mo. Dasal ka lang. Yun lang po, pa-shoutout po sa buong Philippine Christian University. God bless po. Ako hindi masyado naniniwala dun sa yung sakit. Completely mawawala siya. I feel na ang perfect term para sa mga nawalan ng taong minamahal sa buhay or ng mahalagang tao sa life nila. Kinuha na ng may kapal, yung ganun ba? Or accidentally nawala. Feeling ko, the perfect term is, you'll just get by. Yung, hindi ka talaga makaka-move on. Oo, magfo-forward ka, hahakbang ka, paharap, pero yung sakit, pag maaalala mo, nandun pa rin. But at the same time, mas lumuluwag na yung pakiramdam mo na natatanggap mo na nawawala na sila o wala na sila. May ganon. Yung sakit hindi mawawala pero yung acceptance na nawala na sila parang okay nandun.
Pero yung sakit hindi siya mawawala. I don't think you can move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. Anyway, eto naman sabi ni Alisa. Ang sakit. Walang kasalanan yung bata, pinalaglag. Grabe. Ang laking kasalanan nun. Kulang sa gabay yung sender, nagrebelde. Tapos yung kaibigan ganun, grabe. Sana hindi na siya sumama. But need pa siyang bugbugin ng lolo't lola niya. Di mo na nagtanong o inalam yung mga nangyari. Actually, wala man lang tanong-tanong, no? Basta binugbog na lang siya, nakakaloka. Eto naman sabi ni Mayumi. Sa edad na 16, nene ka pa. Ngunit hindi mo kasalanan na mabuntis ng maaga. Wala rin kasalanan yung bata. Mga maling tao lang ang nasamahan mo nung araw na yun. Nakakalungkot lang na yung mga taong unang iintindi sana sa'yo ay nakadagdag pa sa bigat na nararamdaman mo. I hope na pinatawad mo na ang sarili mo at yung mga taong nakapanakit din sa'yo. At naway maging isang mabuting inaka sa mga anak mo ngayon. At gabayan mo sila ng maayos at punuin ng pagmamahal. Make your experience a lesson in life. God bless. And shout out po sa Team Rocketeers. Thank you, Mayumi. Ito naman ang sabi ng Igop Moto Vlog nating rumoronda ngayon. Sabi niya rito, nakakagigil naman po DJ Rocky. Yung grandparents ng SF sender natin, kuhang-kuha yung gigil ko. Ni hindi muna nila inalam at kinausap kung sino yung nakabuntis sa kanya, bugbog aber na agad. Doon sa mga listeners, naku, mag-isip kayo na maraming beses bago kayo magrebelde sa mga parents ninyo. Kayo lang din ang mapapariwara. Well, yun lamang po. Shoutout po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group, Capitolio Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan. Happy birthday po kay Robin Shena. Ito naman sabi ni Cardo Dalisay. Sana sinabi mo sa lolo at lola mo yung nangyari sa'yo. Nirape ka at hindi mo ginusto yung nangyari kasi wala kang magawa. Sumunod ka lang kundi papatayin ka. Akala ata ng lolo at lolo mo ginusto mo yung nangyari. Shoutout po sa Serrano family. Team Spacol na naman. Diyos ko. Batang looban na lang pala, DJ Rocky. Oo nga ako pag napahamak ako dito sa mga wording mo, Cardo Dalisay, sinasabi ko sa'yo, idadamay kita. Ang batang looban na lang. Shoutout kay Robbie Kevin D, Daday, Jason Suray, Jabi Pugo, Remrem, at kay Cardo Dalisay. Ito naman ang sabi ni Doc, Your Jam. Hi friends! Alam mo, biktima ka ng kamusmusan mo. Ang masaklap, marami ring katulad mo sa lipunan natin ngayon. Bata pa pero nabubuntis na. At ang mas masahol, hindi pa pinaninindigan. Nung nakabuntis, grabe naman yung mga nagpalaki sa'yo. Hindi nila yun dapat ginawa. Hindi solusyon ng karahasan. Sana lang mapakinggan pa ng ibang kwento mo at magsilbing patikim sa mapait na realidad ng mga lumalaki sa isang dysfunctional na pamilya. Hindi lang isang henerasyon ang nasisira, pati na rin yung mga inosenteng kasunod. Kaya dapat maging responsable tayo sa pagpapamilya. Tandaan, hindi biro ang pagpapamilya. Happy birthday po kay Camille De Pedro aka DJ Robin Shena. All the best para sa iyo. Maraming salamat, DJ Rocky. Totoo, hindi biro ang pagpapamilya. Wag puro sarap. Ala ninyo, masarap magpalaki ng anak. Oo, worth it ang lahat. Kung ikaw ay magiging responsableng magulang. Hi din po kay CS, the biggest lie of Asian families. Yung sinabi nilang tutulungan kanila pero nagsisinungaling sila. Ang daming issues regarding these kinds of families, lalo na sa bansa natin. Ang masakit pa rito, kinakampihan nila yung may kasalanan kesa dun sa nabiktima. Hindi sapat ang pagpapatawad mo sa grandparents mo kasi ang laki ng kasalanan nila eh. Hugs to you, sender. Yung iba nga siguro hindi makakapagpatawad eh. Pero maintindihan ko yun kung hindi ka nakapagpatawad. Hi kay Alex Rigor. Hi din po kay Bernard Laurejas.
At ang sabi dito ni Bernard Laurejas, ay, ang haba Bernard, Diyos ko, parang 3 pages sa Microsoft Word short bond paper to. Papaiksiin ko na lang ang makakapagpaluwag sa bigat ng nararamdaman niya araw-araw ay gawin niya. Hi to Gab, Ayen at Boss Nelson. O diba, hindi ko na kinayang basahin yung 3 pages yan, lahaba eh. Para tuloy ako mag-secret file ng panibago dyan. Hello sa mga nanonood po ngayon, watching from Comelec, Maine, Sinads daw. At ang dami naman nating audience ngayon. Thank you po ha, sana hindi po kayo magsawa sa amin. Si O. Ethel din, nanonood, nakikinig ngayon. Thank you. Actually, gusto ko talaga maraming makapanood, maraming makinig ng radyo. Alam niyo kung bakit? Kasi may lesson dito eh. Paminsan, kabasusan lang po yung sinasabi ko, no? Minsan kalokohan lang. Pero sa mga ganitong pagkakataon, na nagbabasa po ako ng seryosong storya mula Monday to Thursday, meron po talaga akong gustong ipahiwatig. I don't care kung sino pong matamaan dito, pero naaasar po ako sa mga magulang napaka-irresponsable. Yung gagawa ng anak tapos hindi nyo man lang pag-uusapan kung paano palakihin yung anak ninyo. Itatapon nyo lang sa magulang ninyo. Eh di sana yung nanay at tatay nyo na lang yung nag-anak, hindi kayo. Palalakihin yung bata sa lolo't lola. Mabuti sana kung mag-a-abroad kayo, magpapadala kayo ng pera, hindi nyo nakakalimutan yung anak ninyo. Eh hindi, nag-asawa kayo ng iba pa. O sumakabilang bahay kayo, mabuti sana kung sumakabilang buhay talaga kayo, walang choice yung anak ninyo kundi mag-survive sa mundong to, diba? Ka-sure eh. Eto po yung nagiging resulta. Kapag hindi responsable ang mga magulang, murang edad, napasama sa maling kaibigan, hindi naging bukas ang linya ng komunikasyon sa mga tagagabay niya. Doon pa lang eh. Bakit hindi naging bukas yung linya ng communication? Bakit hindi niyo na-train na maging bukas yung communication? May nagkulang ba? May sumobra ba? Well, evidently, ang daming kumulang. Kaya nga, isip-isip din bago nyo po ipasok. At nang makabuo, tanungin nyo sa sarili ninyo kung handa ba kayong magbigay nang hindi man magarbong buhay sa mga anak ninyo, pero at least kahit papano yung basic na pangangailangan maibigay ninyo. Pagmamahal, atensyon, gabay, pag-aaral. Kasama pa dito yung pagdidisiplina. I get it na may mga pagkakataon talaga ng isang tao dumadaan dun sa parte na immature pa siya, na nagre-rebelde. Pero anong gagawin mo pag ganun? Tatakwil mo yung anak mo? Hindi, di ba? Sisikapin mong maigi na maibalik siya sa tamang landas. Sisikapin mo na maintindihan siya. Dahil kung meron mang unang tatanggap sa kanya, ikaw yun na magulang. I may not be the best person to say this, but isa po kong anak na naka-experience ng masarap na pagmamahal mula sa mga magulang. And I am so inspired by my parents. Bakit? Kasi pinadama nila sa akin yung pagmamahal, yung atensyon, yung gabay na kailangan ko, yung disiplina, yung pagsabi sa akin ng hindi kapag gusto kong lumabas ng bahay ng 11:00 ng gabi nung nag-aaral pa lamang ako.
Yung mga no's nila, yung mga paghindi nila sa akin nung bata pa ako, yun ang nagbigay sa akin ng disiplina na gusto kong i-apply sa mga magiging anak ko at kapag ako'y nagkapamilya. Kasi bottom line nitong lahat ng to, nagsimula sa mga magulang eh. Yung grandparents niya. Well, sabi ko nga kanina off the air, online sinasabi ko po ito. Maraming nagawang mabuti pa rin yung grandparents ng Secret File Sender natin. Nabigyan siya ng tahanan, naging magulang siya naging magulang tong mga to sa kanya. Kahit papaano, na-disiplina naman siya. Naibigay yung pangangailangan niya. At bilang isang tagagabay na tumayong magulang, kapag may nalaman kang hindi maganda tungkol sa anak mo, 'di ba? Quote-unquote anak mo, apo mo, magva-violent reaction ka talaga. Iniintindi ko din yung naging action nung grandparents eh. Pero not to the point na bubugbugin mo yung sarili mong apo. Kakalbuhin mo yung sarili mong apo. Na ilalaglag mo mismo yung baby nung sarili mong apo na hindi mo man lang tinatanong kung ano talagang nangyari sa kanya. Hindi ko sure kung may nakwento ba tong SF Sender, but it's very clear na hindi talaga bukas ang communication or line of communication. So tayo, pag nagagalit tayo, meron tayong nalamang desisyon na hindi naman tama o sitwasyon na kinalalagyan ng mahal natin sa buhay na disappointing, 'di ba? Violent reaction agad tayo eh. So sana matuto tayo dito sa ganitong klaseng experience ng ating Secret File Sender. And the reason why I really love doing my job is, senti na bigla. It's because of this. May lesson pong hatid ito. So, sa lahat ng mga nagpaplanong magpamilya, let's learn from this. We should learn from this. At para sa'yo, Secret File Sender, isang mahigpit na yakap sa'yo. At dun sa siraulong gumawa sa'yo ng kahalayan, isang mahigpit na yakap sa leeg niya. For sure, kinakarma na yun ngayon. At ikaw na nagpatuloy lang sa buhay, ngayon may 2 anak na, naniniwala ako na ibe-bless ka ni Lord, napakabuti ng puso mo, di ka sumuko, and baunin mo yung lahat ng mga natutunan mo sa iyong nakaraan para mas maging mabuting ina sa kasalukuyan at sa iyong hinaharap. Thank you for inspiring us. Masakit yung pinagdaanan mo, but I know na you will be rewarded. You will receive it. Galing mo nga nakapagpatawad ka. Yung iba hindi nakakapagpatawad sa ginawa ng mga lolo't lola sa ganyan, no? O sa kamag-anak nila. As hindi na talaga kinakausap, diba? Galing mo dun sa part na yun. Hindi yun para sa lahat, pero nagawa mo. And congratulations. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, Rakitera, RAQITERRA@gmail.com. Aabangan ko po ang inyong mga email sa akin. Mamaya po, calls naman tayo. Tawag ka sa akin 0916-529-5595 para sa programang Top Secrets. Kahit anong sikreto pa yung tinatago mo, pwede mong ibahagi ito. Your secrets are safe with me. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Top Secrets. This is France Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!